Yung Call mga previous na. hearing namin, may mga nagsasabi na wala pang Pogo noon. Baka meron na, pero hindi lang Pogo ang pangalan. May dito, ano pa kaya? O ba? I will stick with my answer, Your Honor, Sir, that I have no evidence, Sir. Kasi, ititingnan uh, po ninyo kasi, yung pagtatanong ko kay Yusek po, definitely nagkaroon na leakage yung statement niya. Saan po kaya magagaling yung leakage? Kundi doon sa mga nakakaalam na merong operation against the Bampan uh, Pogo Hub. ba? Sir, the operation... You are an investigator. Alam mo na yung mga... Uh, yung mga connections na yun. Sir, I was not informed on that uh, on that operation, sir. I was on leave abroad, sir. I zero knowledge talaga kami, sir. Even my command group, sir, uh were not informed of that operation, sir. Yeah. Uh, Cruz. Why were the two uh, search warrants to secure for such an operation? Uh, for the banban -ban operation, uh, your honor? Yes. Uh, yes, yes, Your Honor. There were uh, two search warrants. Why? Um, malaki po kasi sir yung uh, compound. So uh, we, we need to uh, use two search warrants. There were, there were 36 buildings in that uh, 9 hectare or 10 hectare property, right? About the uh, 10 hectares, Your Honor. Now, have you asked Pagkor kung lahat po ng building o yung operations doon eh, may lisensya lahat? Um, ang ang Tatanung kwento po sa, sa inyo sir na yung yeah. may license yes, lahat yung 26 buildings na yon uh we were told that uh, only uh, one building uh, and uh, the that's uh, the second third fourth and fifth floor lang sir yung may uh, license uh we did the uh, two search warrants sa uh, your honor kasi uh were the the owner or maybe the operator during that time uh, think that uh, we will be raiding lang sir yung isang building but what we did sir is we applied for uh, the whole compound so uh, kasi sir alam namin yung pinakikitang building sa Pagcor is the building that they want to be inspected because wala kang makikita talaga doon sir it's like uh, they, uh, they are pulling all the inspectors uh, with that building so what we did we applied uh, for the whole compound sir so uh, we can get yung mga uh, scam farms nila sir uh. Let's go to let's leave that. Let's go to uh trade at the subdivision in Tuba Benguet. Uh, Secretary Hari, uh, yes, I Mr. heard Mr. you Chair. mention that uh belong to a or it belongs to a corporation with you having care so far as that corporation is concerned. An interest po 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 when you say interest, my shares. Po Well, may share po ako ngayon, pero gayang ng aking sinabi, we're in the process of reorganization and reallocating assets in the, as part of estate planning. At uh, ito pong property, talaga pong bago pa mangyari itong raid ay eh, talagang pinili ko that I want it back. Uh, may I know the name of the corporation? Um, na Submit ko na po sa secretariat. Um, PH2, mahaba ang pangalan eh. Um, Inigay ko na po sa secretariat po yung... Uh, contract of lease. And, at, the, uh, yes. and in, the majority shareholder is Biancham. Biancham po. Biancham. Mr. Chair, may I ask that the, the uh, SEC give us the, uh, the document so far as this corporation is concerned Okay, uh, so we, may, yes, thank you so much. Uh, as a matter of uh, Congressman Akop, uh, we have uh, submitted, uh, they have submitted the SEC uh, a lot of ano uh, uh, documents pertaining to uh, Uh, incorporators of the different uh, companies. Uh, but this one is a so different. Mr. Chair, oh, I have committed to submit it before this oh, yeah. honourable committee. Yeah. a while ago we asked for that uh, copy already. Yes, Your Honour, So we're expecting to uh, submit it in the soonest possible time. Yes, Your Honour, thank do. you, Mr. Chair. Mr. Chairman, according to the Chairman Paduano, documents should come from. Yes, uh, I think we asked the. Oh, oh, okay. Uh, SEC, can you kindly uh, give us also the uh, documents pertaining to the uh, corporations that was uh, registered to, uh, to your agency? As a SEC? Ayun, huh? you, you know the name of the uh, company already, correct? Yes, uh, we'll give you the, the name of the company. Or us, as soon as possible. Thank you. And Ekari, uh, uh, I heard also that you would, eventually, it would become yours. Yes, Your Honor. Do you intend to buy all the shares? Well, ang will po is, Biancham owns PH2. Yes. Uh, Biancham will transfer the shares of PH2 to another holding corporation that I will be controlling, Your Honor. And would you be at liberty to, to name the, the, uh, the, the future owner? Yes, Your Honor. It is Lopez Roque um, Holding Corporation. Ayan to uh, Madam Andrea. Opo, sir. It has been uh, sinasabi po ng lahat media na uh, it was during your time mami po yung po. Tama po ba? Uh, hindi ko po alam kung saan ang basis noon. Pero ang gawa po namin ay yung mga existing noon na Pogo na offshore gaming operations nagpa-license po sa amin at siguro po meron mga bagong nagpa-license. Pero po yung sinasabing proliferation, tulad po ng nabanggit noon, marami na po yan talaga sa Makati nung pang before 2016 at sa meron na rin po sa Clark. So hindi ko po alam kung ano yung base ng proliferation from what base ang number ng akala nila na meron hanggang doon sa nag-regulate na ang pag for. Kailan po kayo naging chair person na? July 1, 2016 po. July 1, 2016. Sir, about, nilabas po yung executive order number 13? After one year, uh, nilabas po yung executive order uh, number 13 noon pong February 2017. 2017? Sigurado po kayo. Opo. So, before that, meron na mga POG. Before po yun, talaga pong uh, kasi yung mga previous hearing namin, may mga nagsasabi na wala pang Pogo noon. Baka meron na, pero hindi lang Pogo ang pangalan. Opo, ang pangalan po nila, pasensya na po kayo kasi. Yeah. Yes, ma'am. Ang pangalan po nila noon, ay, uh, i-gaming service providers. Pero po itong i-gaming service providers na to na nakalocate po sa Makati at ibang lugar, meron na pong nalaman na intelligence na ang yung mga yon ay operators na rin. Kaya po ang nangyari, nagkaroon ng move na nagka-information -info, nag po ang malakanyang na ganun, kaya po nagkaroon ng move na kung nandyan yan, dapat na po kaya i-regulate. Ang naging choice po, i-regulate. Kasi po, ang nangyayari po na sinasabi nila na service providers sila, kahit na po sila ay operators na ng offshore gaming, para po hindi sila magbayad ng franchise tax. Ang nakukubra po ng gobyerno ng panahon na yon ay 50 million pesos a year. Nung pong takeover po ng PAGCOR, po, nung pong as of, ko lang po alam no number, pero nung as of June 30, 2022, nung pong nag-retire ako from PAGCOR, mahigit 20 billion, billion, na po ang aming kinita. Yun po ay simula 2017, 18 at 19. Dahil after po nun, ay um, pandemic na at talaga naman pong nagsara. Nag-resume lamang po ang, ang operation at partial capacity nun pong later part ng 2019 nung pumayag ang IATF na ito ay considered na BPO. Ah, thank you, Madam. ah uh, in July of 2017, thereabout, uh, 20 to 25 lang yung nag-apply sa po ah. Opo. And was, was the group was led by a certain Mr. Kim Wong. Tama rin po ba? Uh, isa po siya sa mga nag-apply, pero po yung mga iba naman, itingnan niyo sa dokumento, kasi po, hindi naman po pwedeng mag-base mag ng decision dun po sa mga balibalita. Pero po yung sa mga dokumento na sinagmit ng mga incorporation incorporators nila, iba-iba naman po ang mga board of, uh, ang mga shareholders at stockholders. Pero during your time, uh, to, sa records po ng PAGCOR, it balloon to 298? Ay hindi po. Uh, yun po ay, uh, kasi po ang setup po Iba po yung operator, iba po yung service providers. Kasi po yung naging organization na ginawa namin para po separate nga po yung service providers at distinct po yun. Kasi po limang klaseng services ang kailangan para makag-operate. Ang operator po, ang bali nagkakapital at bali po nag integrate itong five services na to. Kung five services na yon, inclassify classify nung namin na isa-isa lang. Halimbawa po, yung service providers, eh. Sige po ba ang sabi niyo is 298 sa data ninyo ang nag-operate na POGO during that time? Sir, the 298 po includes the licensees and the service yes, providers at the time. Kasi po ang setup noon, Iba po yung licenses, iba yung service providers. Kasi po, bago maka-operate nga, kailangan ng service provider ng customer service, strategic support, IT support, gaming software platform provider, at live studio and streaming. Pag po, ganito ang aming pagkakategorize ng mga service providers para po pag ng aming monitoring and enforcement team. alalaman po nila na kung ito po ay... Uh, production o yung gaming software platform provider, yun lamang pong makikitang makinarya doon at tao na kailangan ang makikita. Hindi po sila halo-halo. Kung -halo. sinabi pong production, halimbawa po, table games lang. Table games lang po ang nandun, yung pong dealer lang, yun lang pong table at yung monitors. Kung paghahalo-haloin ito, mahirap na pong imonitor kung sila ay magsasama-sama at pagkatapos ay magkakaroon na rin sila ng pagkakataong mag-operate. Kaya po dalawang layer po yun. Meron pong licenses at lahat po ng licenses, sila po ang nag-a-apply ng accreditation nitong limang klasing servisyo ito. Kaya po pag ito nahuli, nape-penalize po yung mismong service providers at nape-penalize din po yung operator. Yes, ma'am. Thank you. Uh, there was a statement allotted uh, to you that you Oh, allowed the, pro uh, the licensing of PO POGOs pursuant to Executive Order Number no. 13 when you have not still completed your study in so far as these uh, establishments uh, are concerned? In, ang ganito po ang nangyari, kung na-issue po yung Executive Order uh, 13, 13, mandated na po na lahat po ng mga POGOs o yung offshore operating yung na-detect na, na nagkukuha uh, ng bets na ang tawag ay mga uh, service providers na umalis na meron pong vacuum of regulation. So talaga po, kami, uh, kailan po ba mag start kung magbabagong negosyo ka o magbabagong profesyon ka? Talaga pong yung team namin, nag-form nag, nag talaga kami ng OGLD, puro po halos mga abogadong nandun, pinag-aralan po yung mga ibang modelo at in-interview po yung mga taong nag engage dyan para malaman po ang setup. Kasi po kung hindi gagawin yon at may vacuum po sa regulation, Marami pong perang mabawala sa ating gobyerno, the revenues. At pangalawa po, lalo pong magiging malala ang illegal gaming. Kasi kung walang mag-takeover, illegal po sila lahat. Marami pong salamat, ma'am. Uh, narinig po ninyo yung opening statement ni Madam Katrina really kanina, di po ba? And uh, ano po yung putan nyo po doon? Uh, ah. I think this is your opportunity to refute all the statements allowed to PAGCOR during that time um, marami po kasi siyang nasabi at uh, hindi ko po nakatch lahat sa notes ko. Una po, gusto ko sana pong magpaumanhin kay Senator Enrile, wala pong intensyon pagkor na kami ay malakit sa SESA. Nakasama ko po sa 9th Congress si Senator Enrile at ako po ay talagang malaki ang respeto sa kanya. Yung pong paglalahad namin ay lang po ay yung information na nakuha namin nung mga panahong tinawag kami at sabihing pag-aralan kung ano itong offshore gaming. Yung po sa sinabi na tumatanggap ng kaya ang mga offshore gaming operations, o ang POGO, sa loob ng Pilipinas, hindi po yun nangyayari. Kaya po ang tawag doon offshore, ang tinatanggap lang pong pwedeng tayain, ay doon po sa labas ng bayan natin. Sinabi rin po na... May I interject, uh, Congressman uh, ako. Um, you have a, um, a system that will be able to find out that the betting is not being uh, done in the country. because uh. Uh, i heard that uh, one of your service providers, if i'm not mistaken, the global something that was tackled in, uh, in the senate uh, was actually um, uh, proven that they cannot uh, do the task uh. in accordance with the TOR that they have signed. And that's the reason why Chairman Altenko said that, uh, well, maybe uh, uh, Attorney Fernandez can attest uh, to this um, query of the uh, chair about that contract that contracted by the uh, by PAGCOR with the service provided, a third party audit platform that will check the uh, betting of all those offshore gaming uh, licensee. So, Hindi nami-mirror eh, di ba? As a matter of fact, that's the reason why parang it was uh, cancelled by the PACOR. Um, Hindi ko po, ang alam ko po, sir, uh, chairman, yung global po, yon po, yung third part, hindi po yung service provider. Kundi no, it's, ho, a, uh, it's yes. a global oh, doctor, third oh, audit it platform went, system. It went through the whole bidding process. Yes, yes, we know, ma'am. Mom, ma so, we know that. No, no, wait, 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 wait. I, I know that that it goes to a lot of uh, yes. uh, the, uh, the usual procedure of the uh, procurement process. But what uh, we are trying to, uh, to, uh, to uh, uh, say in here that it was manifested in the hearing that all the that were submitted, hindi naging compliant yung global. And I have the you know, I have the, uh, the minutes of the hearing in the Senate. I read it. Eh. And uh, doon nakasulat po, that nagfail yung global uh, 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 audit platform system. And uh, the minutes of the Senate will prove me right that it was uh, uh, it was really uh, a failure on the part of PAGCOR. Can you kindly, uh, Raul Berlina, you are nodding your head. Can you kindly tell, tell us the uh, conformity of what I read on the minutes of the Senate? Uh, your Your Honor, that's true. Uh, there was, uh, mm -hmm. I think there, there, there was a problem during the procurement process. And what was the problem? Uh, I was one of those who were included in the investigation committee, and we <coughs> investigated uh, the process of how they come up with the global uh, global um, RCI, to be the uh, the third-party audit of PagCorp. And uh, when we checked, uh, there were some problems with the uh, different stages in the procurement process. Uh, the wait, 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 wait. Raul Villanueva. Yeah. What we're trying to uh, prove in here is not only the procurement process that was conducted by Pagcor, but the veracity and the authenticity of their company yeah, yes, to sir. audit yes, sir. the betting offshore. At yun ang pinuprove natin dito that what I read in the Senate meeting Naging failure. Hindi nakakita yung ang betting. Hindi malaman kung nagbe-bet sa offshore o nagbe dito. Yun ang nakalagay sa Senate minutes eh. I read it eh. So confirm it. Kung hindi, mali ako. But I will read it back. ang Ano kasi, sir, yung Global com RCI, sir, hindi naman talaga ng function. Okay. And that's the reason why, ma'am, uh, yun ang binabanggit ko po na hindi nyo malalaman kung yung betting nangyayari dito sa atin o nangyayari sa ibang bansa. Sinasabi lang natin na offshore betting. But the reality, yung auditor na dapat mag-audit ng mga nangyayaring betting, hindi nila nagagampanan yung kanilang tungkulin. We paid on that. But it was a failure. Uh, I, beg your, I beg your indulgence, uh, Mr. Chairman. Pag ko sinabi nila nag-fail at hindi kumandar, ay hindi Call po siguro uh, masyadong, hindi po siguro totoo yon. Kasi po, meron um, po... Ma'am, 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 ma uh, I beg to disagree because I read the whole... Uh, report of the senate it was as thick as this <cu Dawson> <gurti> <inaudible> and nakita ko po yung third party audit platform system that was hired by pagcor was a failure hindi and it was it's being um, manifested by uh sbp uh, Raul villanueva and if you're going to insist on that madam madam so we have to, to check the tick report that uh, i have read and uh, it will bear me out of the uh, authenticity of that uh, report because even even the official of the park have manifested that there was indeed none um uh, none um functioning of that uh, platform services um ang alam ko po ang back po ang gumawa niyang lahat ng kanilang proseso para ma-assure nga po na tama itong ating itong nakuha ng Uh, na tama itong nakuha ng Third Global at mayroon po talagang mga report naman na mayroon po silang powerful uh, software at hardware na nai scan po nila yung mga IP addresses ng mga tumataya at may mga reports din naman po kaming natatanggap na yung mga IP addresses na wedding iugnay na galing sa Pilipinas nabablock po nila yan at siya naman po ay sinusumite namin sa mga authorities para po i-take down ang um, so po kasi syempre po may level of authorities ang bawat uh, ang bawat uh, bawat strata ng aming organisasyon. Sisimula po 'yan sa technical working group, tapos po pupunta sa BAC. At pagkatapos lang po with the certification of the BAC chairman that everything has been made, saka po pupunta sa board. Chairman? Oh, oh. Uh, uh, wait, wait. Big uh, boy, uh, recognize uh, congressman uh, Paduano. So basically, uh, ang, ang topic lang po natin is yung pong um, compliance sila sa TOR nila that they can produce positive um, uh, auditing of the betting of those who want to bet on the offshore gaming. And unfortunately, it was established in that uh, report that no uh, action taken that was done by that company. Yung po yung nabasa ko po doon sa report. And now you are trying to tell us that indeed that company delivers. Dep Depende po po kasi yung mga you know, nare-report sa amin. Mayroon yung report po ha. So ang sinasabi po ninyo ma'am na deliver po nung company yun, yung kanilang auditing that they are uh, uh, asked to, uh, to, uh, to deliver. Because... Yes sir. Kasi po, yung pong natanggap naming mga reports mula doon sa enforcement, meron po talaga silang uh, na naging mas malaki po ang koleksyon at saka po meron po sila talagang pinapa-take down ng mga IP addresses na ma-attribute na galing sa Pilipinas. Sige. Ganda na lang ma'am. Ma yes, ako ang kasman na... lang po kasi eh, discuss ni... With due respect to ma'am Andrea Domingo, discuss po, procurement process nila. Alam na natin yan. But ganito, Mr. Chairman, uh, as as have heard, if my <clears throat> correct yung pagkarinig ko, sasabi ni SBP Villanueva, That they have conducted an investigation with regards to this service provider. Now, Mr. Chairman, just to prove your, you know, your argument with regards to the Senate discussion, Mr. Chairman, can I move that we direct Pagkot uh, to submit to this committee the result of such investigation with regards to that uh, service provider? No, he said earlier that result problem. Yes, there is problema. problem. Hindi uh, kaya nga pinapasubmit ko, Mr. Chairman. Yes, Cheman. we will uh, ask Para him them. Para at least ma-prove lang yeah. na hindi correct yung ang, ang ano mo. Okay. Uh, Sige, so, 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 there's a motion to uh, submit all the documents uh, pertaining to the, act, to the action that was taken by the uh, Pagkor official on the uh, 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 on the uh, contract between the global something and the Pagkor on the auditing of that uh, of that offshore gaming. So, any uh, second motion? Julie seconded on objection. Hearing none, the said motion is now approved. Isa pa, isa pa. Next. Chairman. Uh, I also move, Mr. Chairman, that uh, Pagkor submit The co-audit report with regards to that. Oh, saka, and COA also. And, and, the direct oh, COA also, Mr. Chairman, to submit the co-audit report with regards to that. So, babalik na po natin kay Congressman Ako nagagalit na Mr. po Mr. na katingin po siya ng masama. So, joke lang. So, Mr. Chairman, uh, that's a motion, Mr. Chairman. Hindi, uh, sandali. That's a motion. Uh, what, what's the motion? Second. Oh, second the motion. Any objection? None. Approved. Okay. <laughs> okay na. <laughs> okay. Uh, sir. S sir, last na. Kindly, give us also a copy. Pagcore. Please listen. Kindly submit to us pertaining to that uh, that subject matter with regards to the compliance of that company, no? Na assignment nila is to really give us eh ano yung betting na nangyayari outside eh. Yun ang gusto namin makita. And to prove to everybody that hindi na natin na monitor kung sino mga nagtataya dyan. Di ba? Give, give it to us. Okay? Uh, yes, sir. Your Honor. Thank you. Mr ko lang balikan yung tanong ni Will ni you allow the uh, good ako, uh, chairman of the uh, committee on human rights to interject on the good chairman of please, transportation please related to sa tanong mo Mr. Uh, Mr. Chair. yes chairman so, po <laughs> related po Re related lang uh, related po chairman cannot refuse the chairman of yes. the committee on human rights I believe uh, so. Human rights violation niya. Oh, that's a uh, human <laughs> rights violation. Which is under uh, Congressman anyway, uh, Benny Abante. You are recognized. Wait, ko wait, lang, wait. Ipaliwana. You, you wait for the recognition. The, you are recognized. Gusto ko lang maipaliwanag po ng former chairman ng PAGCOR ang kaibahan ng operator at serv service provider. Puro, kung maipaliwanag niya, baka mayroong pagkakaiba itong mga tanong natin. Pangalawa, pangalawa, ano po ito pa talaga ang kaibahan ng function nila? Yun po yung licensee na siya po ang uh, offshore gaming operator talaga. Under po sa kanya ay mga service providers na limang klase ang trabaho, limang klaseng servisyo. Ito po, so, ibang license yun accreditation iba ang license ng operator iba license ng service provider yung service providers dahil wala pong gaming na nangyayari sa kanilang stations accreditation po ang binibigay bawat isa pong sa pong Pogo kailangan po mag-apply siya at magpa-accredit ng mga service providers na magpo-provide siya kanya ng service para po makapag uh, para po makapag uh, makapag-launch po siya ng operation so ang limang serbisyo po na kailangan niya, customer service, which provide customer service to players and cater to their various needs through direct contact and communication devices. Strategic support are entities that develop or improve the business processes of Pogo licensee, usually opening as the back office support. IT support, entities that provide technical support to Pogo licensees, such as fitted to the diagnosing and solving software faults and IT maintenance. Gaming software. Platform, Ma can you me, uh, put the mic much closer to your, no, to your mouth, please? Uh, We cannot hear clearly. Gaming software platform provider are, are entities that provide propri propri propriety products either as gaming systems or games themselves. At yung pong live studio and streaming, entities that provide real-time streaming of authorized gaming activities coming from live studios and or licensed gaming ventures via the internet. Pinaghihiwa-hiwalay po talaga namin yan dahil hindi po pwedeng kumuha ng taya ang isa na stand-alone. Kailangan po, meron siya talaga lahat ng buong services na to para po makakuha ng taya at ang integrator po ng services na to ay yung Pogo Licensee. Yung Pogo Licensee po at ang maximum na, na na license ay 63 pero wala din naman po yun operational lahat at hindi po yun operational all throughout na sabay-sabay. Noon pong by June 2030 2022, 34 na lang po ang aming license na operational na POGOs at 130 na lang po ang service providers. Yung pong tinatanong kanina, kasi po siyempre hindi naman po namin sa aming position doon sa organisasyon hindi na po kami nakakapag delve very deeply doon sa mga detalye kasi po ang totoo lamang ang Pagcor, wala pa po sa 10 ang Pogo, wala pa po sa 10% ng trabaho ng Pagcor 90% po iba Yes ma'am ma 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 uh, we understand your position as the chairman of the uh, Pagcor and one of those uh, uh, services that was uh, contracted by uh, Pagcor no ay uh, minimal lamang po doon sa uh, so much huge responsibility that you have. We understand that. And that's the reason why, para lang matapos na po ito, uh, makapag-diretso uh, na po tayo sa mga interpellators, we wanted yung pong mga issues that we have uh, debated a while ago. So, basically, uh, tapos na po tayo doon, ma'am. So, we will be uh, proceeding doon sa... I think wala na pong uh, question si uh, Congressman Abante. So, we'll be asking uh, Congressman uh, Ako to proceed. Thank you, uh, ah uh, Ma'am Domingo. Thank you po, sir. Thank you, Mr. Chair. Kung sa korte ito, talo na ako eh. Dahil well, hindi ko na masunod-sunod yung aking katanungan eh. Uh. Mr. Chair, I only have two issues left. Number one, uh, pag, pag nilisensya nyo yung isang building, for example, in Bamban, in Porak, yung iba walang lisensya. Tama po. Tama po, sir. Pero may mga tao kayo ron doon sa license uh, na Pogo building. Meron po ba? Meron Kasi po, doon sa mga kasino, meron po kayong mga itim of payroll doon na nakaposti eh, nagmo-monitor. Ngayon, kayo, meron din po kayong mga tao doon sa mga ni-license nyo na Pogos na nasa isang building. Tama po? Yes, sir. Katanong ko nga po, hindi po ba sila nagre-report sa inyo? Kung ano po ang nangyayari doon sa ibang parties ng building na yan o doon sa ibang building? Uh, Mr. Chair, may I refer the question to SVP Tinatanong ko po ito dahil ang report sa akin, yung isang Pogo Hub, nandun yung legal, nandun yung illegal, at nandun yung mga scammers eh. Kasi based from the equipment uh, confiscated or seized by pa PAOK uh agency. So hindi po ba nakikita ng inyong mga tao na nagbabantay doon sa license license fogo doon sa loob ng hub yung ibang gawain ng mga kwan illegal o focus, uh, focus doon. Uh Mr. Chair, uh, nakikita din po at nire report namin po 'yan sa mga uh, law enforcement agencies. In fact, andito yung listahan sir ng uh, lahat ng nireport namin sa DOJ, PAOK, SOSYA, DI, and others. So, oh, sige, well Documented yan po. Next question. Ano po yung action doon sa pinagdalhan nyo ng mga report na po yan? Uh, Dapat, alam niyo Why? Because under Republic Act uh, 6713, uh, Code of Conduct, di ba pag nag-report kayo o nag may communication kayo sa ibang government agency, they should answer within in working days, if I remember it right. Tama po ba, Atty. Roque? Sa long yan. Ang ginagawa ko, sir, ako pumupunta sa kanila to follow it up. And then we discuss ano, the case build up. Actually, sila nagki-case build up, sir, yung mga law enforcement. And nagpapasalamat naman ako kami, sir, na uh, tinutulungan kami ng mga law enforcement agencies. In fact, yung mga raids, kadamihan ng raids naman ng law enforcement agencies, yung iba doon, kadamihan naman doon, A information sa amin, sir. May I know if you have also uh, sought the help of our intelligence agencies regarding this uh, kind of uh, illegal activity? Uh, I will not confirm or deny that. I know the reason why? Because uh, uh, um, I uh, you you can answer that question without you know incriminating any agency, I think. Uh, yes, sir. For the, in the gen, uh, I mean the general terms, I've been coordinating with the, all the uh, intelligence agencies, sir. So. Thank you. The last issue, Mr. Chair, uh connected to our hearings, at the Committee on Dangerous Drugs and uh, Public Accounts, together with Public Order and Safety, grant of uh, visas and Filipino passports to aliens. Now, I know from our resource persons. sino po ang makapagsasabi sa committee ito kung ilan na ang visa na ibigay natin sa foreigners? Can you give us the exact number of foreigners that we have issued visas? And what is that agency who can tell us that? Mr. Chair, Earlier Bureau of Immigration are you manifested submission going Sorry. to interject without asking the chairman. <laughs> I apologize, Mr. Chair. Okay, thank you. You are I'm recognized. just volunteering an information to the question of Honorable Akop. because earlier the Bureau of Immigration manifested that they submitted already the list of foreign nationals who were issued working visa. Would you agree with that uh, Bureau of Immigration? BI yeah, Yes, Mr. Chair, uh, we already submitted the uh, data on the work visas that we issued to, uh, to those who are working for POGOS, Your Honor. And that would be the number of visas that your office has granted? Yes, Your Honor. We don't have, we no. don't have the data for the, other, for the economic zones, Your Honor. Mr. Chair, do we have a representative of the Department of Foreign Affairs today? Yes, we have. Yes. Uh, Uh, yes, uh, thank you, Mr. Chair. I'm sorry, I was not. Uh, the DFA was not asked to produce statistics. No, no, I'm that. not guessing that you would produce that, mm -hmm. ma'am. Ma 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 I will be asking you some questions. All right. Uh, would you know, ilan po kaya agency ng gobyerno ang paling mag-issue ng visa to foreign nationals? Uh, there are several, but the main visa issuing agency is the Department of Foreign Affairs. There are also other investment promotion agencies, such as the special economic zones, that issue specific visas. There are also the special retirement, reti retirement visa issued by the uh, Philippine.